Good morning guys. Meron tayong ayusin ngayon. Water heater. So unahin niyo guys, check niyo ang supply ng heater. So ang problema nito guys, wala ang mainit na tubig papuntang building. So dito muna i-ano guys, kasi dito siya kadalasan magti-trip yung itong reset mo lang to, i-push mo yung kulay red guys, push mo to, ganyan. Pag pumitik, okay na. Okay, at saka i-check mo muna yung continuity ng heater guys. Ito yung heater, check natin. Pag tumatunog, okay yung heater. Okay siya. Meron siyang 9.0 ohms. Balik natin guys, kasi nagtitrip lang yung reset doon sa taas. Wala problema ang heater. Natin ito. Yung thermostat guys, okay naman po. Meron siyang 0.8 ohms. Balik natin yung cover. Tingnan natin guys. So okay na yung heater natin guys, gumagana na. Meron siyang 25.20 ohms. Wala. 24.91 ohms. Okay na. Ampere pala, ampere. Hindi pala ohms, ampere. Sorry guys. Ito 25.12 amperes. Dito 23.30 amperes. Okay. Okay na guys.
Thank you for watching guys.